sa Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Pinakauna sa lahat, kapanalig, huwag kalimutan ang pagsasabuhay ng mga salita ng Diyos at ngayong oras ang mensahe ay magmumula sa Romans chapter 12 verse 2 at ang nakasulat, huwag kayong magsiayon sa sanlibutang ito, kundi magiba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Ito po nakasulat sa Romans chapter 12 verse 2 at marapat nating isabuhay, kapanalig, ang mga salita ng Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay dito sa sanlibutan. Mensahe mula sa Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo. Nagmamahal. Doc Alternatibo Newscast. It's Members Day! Kaya maraming promo na naman. Buy one, take one. Mas maraming buy one, take two promo para sa inyong mga members. Kaya samantalahin na bili ka ng isa, libre ang dalawa. Lalo na sa Fulvic Mineral. Napaka-importante na meron tayong Fulvic Mineral dyan sa bahay para anytime na may iniinda, magamit agad. Ang Fulvic Mineral, pinapahalo sa inuming tubig para kada inom po ninyo ay pangontra na yung tubig sa high blood pressure, high blood sugar, high cholesterol, hyperacidity, acid reflux, at UTI. Hindi na basta tatama sa inyo kung laging pinapatakan, hinahaluan ng Fulvic Mineral ang inuming tubig. Then kung merong sugat, pwede nyong lagyan ng Fulvic Mineral para humilom agad. Merong cyst tumor, bukol na tumubo, then haplasan ng Fulvic Mineral. Skin disease, skin allergies, ipahid, ihaplas lang ang Fulvic Mineral sa apektadong balat. Kung may sinusitis, pwedeng ipatak direkta sa butas ng ilong ang Fulvic Mineral. Tag isang
patak lang. Then kung merong plema sa lalamunan, hirap ipalabas, kaya namamaos ka or inuubo ka pero hindi naman mailabas ng maayos ang plema, gawing syrup ang fulvic mineral, isang kutsara, inumin 3 times a day o direktang ipatak sa lalamunan ang fulvic mineral. So kung anong iniinda, magamit mo. Parang may sarili kang butika sa bahay kung merong fulvic mineral. Kaya samantalahin na buy one, take two promo ngayon. At isama mo na sa promo ang mga cleansing capsules para may pangdipinsa po tayo sa katawan na hindi basta tatama ng karamdaman, na mapalakas ang immune system. Ito yung activated charcoal capsule, immune booster capsule, squalene, liver cleanse, kidney cleanse at colon cleanse para hindi na mangangamoy yung utot, yung hininga natin, yung dumi natin, maging odorless na. At ugaliin na uminom umaga't hapon ng vitamin B complex powder at best milk. Ito naman ang organic na gatas para habang nagkakaedad hindi malilimutin, tumitibay ang buto, hindi tayo magkaproblema sa nerves, sa muscle, yung mga parang may tumutusok sa talampakan, sa binti, pabalik-balik yung sakit. Etong kailangan natin, vitamin B complex powder at best milk. Paghaluin lang na itimpla, dagdagan ng corn coffee kung mataas yung cholesterol at sugar, at lalo na sa mga laging humihilab ang sikmura. So sundan para maalagaan ang malusog na pangangatawan. Kaya samantalahin na nag-promo ngayon para sa lahat ng mga members. At patunay na nakatulong talaga ang mga itinuturo natin, napalakas ang pangangatawan, napanatiling malusog na pangangatawan. Narito po ang panayam sa sumusunod dito sa Doc Alternativo. Ako ay si Yoli Mira ng Amores Subdivision, Mulawin, Tansa, Cavite. 61 years old. Paano po kayo natulungan, ma'am, ng B-complex? Mula nung ininom ko to, umaga lang ako nainom nito eh. Ngayon ginawa kong 2 beses. Mula nung nainom ko to, pinagsama ko tong 2 ito, okay pala, nakakatulog na ako. Okay yung pagdumi ko sa umaga. Minsan pa nga, doble pa nga eh. Maganda ang resulta nito. Itong 2 to pinagsama. Kaya talagang nagpapasalamat ako sa produkto nyo, Doc Alternativo. Pangalan niyo, ma'am, edad at Ako tagasan? si Yoli Mira uli ng Amores Subdivision, Mulawin, Tansa, Cavite. 61 years old. Yan ang prueba mula sa Tansa, Cavite, si Ma'am Yoli Mera. Ay talagang napatunayan ang pagiging malakas, malusog na pangangatawan, okay na yung pagdumi araw-araw, mahimbing na yung tulog gabi-gabi, at walang maintenance medication na synthetic drugs. Kaya naging parte na ng buhay araw-araw ang pag-inom ng vitamin B complex powder, ng best milk, paghalo ng fulvic mineral sa inuming tubig. Kaya samantalahin na merong buy one, take two promo ngayon para sa inyong mga members. Sa mga hindi pa member, puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch at magpamember sa One ASAP Movement. Sa halagang 1,850 pesos lahat, member na po kayo. Bibigyan ka ng free product kit na hindi bababa sa 2,000 pesos ang halaga niyan. Ipapaliwanag kung paano gamitin dahil nandyan na yung fulvic mineral, yung eye solution, 5 klaseng mga Doc F capsules at sachet ng mixed in herbal coffee. Then makadalo ka na ng seminar para mas maintindihan ang tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin, at maintindihan ang tamang pag-angkin ng kagalingan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite, Legazpi City. Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College.
para sa mga tinamaan na ng sakit, sa mga nag-maintenance medication na synthetic drugs o tinamaan ka na ng komplikasyon, ang maipapayo ko po sa inyo, sundan agad ang Natural Megadose Vitamin C IV at cleansing program upang maintain na safe ang maintenance medication na synthetic drugs at mas madali ang recovery po ninyo. At patunay na natulungan, nakaangkin ng kagalingan, narito po ang panayam sa nag-undergo sa cleansing program at Natural Megadose Vitamin C IV. Ako po si Ina Corpus, retiradong guro at nag-retire ako sa edad na 65. Kaya lang, dahil sa malaki ang blowout, hinigop ko ang sauce na atay ng lechon. Kinabukasan din ako makalakad. Hindi na ako makabangon. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Dinala nila ako sa doktor. Binigyan nila ako ng Planax na good for 1 month. Nanginginig naman ako kapag tinitake ko tuwing umaga. Ay di, dasal na lang ko ng dasal. Anong gagawin ko? Hindi na ako makalakad. Sa awa ng Diyos, dahil 2009 yun, open na ang alternatibo. Narinig ko ngayon sa radyo. Ngayon, nirekomenda nila yung cleansing. Binira ko na. Gagaling ako dito dahil ito ang gusto ng Panginoon sa kadadasal ko. Binigay nila sa akin. Hindi ko naman sinadya na hanapin yung program na yan. Bakit pagbukas ko ng transistor? Aba, siya, dalawa pa kasi muna yung schedule ng alternatibo. Diba? Ngayon, kahit naman habulan na tayo. Kahit naman habulan na tayo. Kaya member na ako dito ng year 2010. Kaya maraming salamat. At ito, parating na ako kung saan-saan. Pwede na magsasagayon. Ang kamay ko, namamanhid. Ang tuhod ko, hindi ko maiupo. Hindi ako makaupo, hindi ako makalakad. Nilagay nila ako sa wheelchair. Pero dahil sa Doc Alternatibo, ito ngayon, nakakalakad ako mag-isa. Ayan, nakakalakad ko. Kaya, manalig kayo sa Doc Alternatibo. Yes! Lina Corpus. Ilang taon na kayo ngayon? 18! Walang sakit. Walang high blood. Walang diabetes. Walang maintenance. Walang maintenance. Ang maintenance ko yung product ng Alternatibo. Maraming salamat. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan. Ang 80 years old si Ma'am Lina Corpus ay talagang matindi ang karanasan. Sabi niya, after na nagretiro ay talagang tinamaan ng sakit matapos sa bunggang selebrasyon, hindi na makatayo at makabangon, nag-wheelchair na lang, kaya nakinig ng palatuntunan at nagdesisyon agad. Yung napakinggan, pinaniwalaan, sinundan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV. Ngayon, sabi niya, kahit makipaghabulan pa ay kayang-kaya sa edad niya na 80 years old dahil walang iniinda, walang maintenance medication na synthetic drugs, lahat ng mga itinuro natin dito sa Doc Alternatibo, sinundan, at sa loob ng mahigit 13 years na patunayan ang malakas, malusog na pangangatawan. Kaya huwag mawala ng pag-asa, kapanalig. Ang kagalingan ay inyong napakinggan. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch. Dalhin ang medical records or any laboratory result kung meron. Bastang importante sa amin na makausap kayo personally, ma-check ang physical condition ninyo para sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV. Mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mas maintindihan po ninyo ang mga sinasabi natin na herbal and natural healing at personal nyo makadaong palad yung mga nagtestimonya na nakaangkin ng kagalingan. Narito po ang schedule ng herbal and natural healing
Healing Seminar ngayong araw, Sabado, August 12. Ako po inyong makakasama dyan sa Pasay City Branch. Nakaschedule din sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, Abulog sa Cagayan, Katbalugan sa Samara, Ormoc City Leyte, Ipil sa Zamboanga Sibugay, Digo City ang main headquarters sa Davao del Sur, Surala sa South Cotabato, Matina sa Davao City at Tagum City, Davao del Norte Branch. Bukas Linggo, August 13, nandyan po ako sa Cubao, Quezon City Branch. Magsasagawa ng seminar kasabay ang anniversary celebration. Sa Lunes, August 14, nandyan naman ako sa Malolo City, Bulacan Branch. Nakaschedule din sa Iloilo City, Calbayog sa Samara. Pagka Martes, August 15, nakaschedule po dyan sa San Jose Antique Branch at Tacorong City, Sultan Kudarat Branch. Pagka August 16, Miyerkules, nakaschedule naman ako dyan sa Tracy Martires Cavite Branch at sa Kulasi Antique Branch. August 17, Huwebes, nandyan naman ang schedule sa Bigan City, Ilocos Sur Branch at Calibos sa Aklan. Pagka August 18, Biyernes, next week, ako po ay nandyan sa Baguio City Branch. Nakaschedule din sa Roa City Capiz at Dumaguete City Branch. Abangan ang iba pang schedule ng seminar upang maintindihan ang tamang pag-angkin ng kagalingan at maintindihan ang tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi na masakitin. Then samantalahin ang mga papromo, halos lahat buy one take two para sa inyong mga members. At magpa-register in advance para priority po kayo sa one-on-one counseling pagkatapos ng seminar. Tandaan nyo, magpa-register in advance, makatanggap ng libreng isang bottle na Fulvic Mineral. Pangalawang undergo ko pa lang ng vitamin C, naramdaman ko yung lakas ko. Unang cleansing ko po, naubos lahat ang aking mga toxin. Salamat sa Dr. Natebo na mawin nakapaupay sa ako lawas. So kung hupong ning hupla siya, mga 3 days kita pa daw 7 days. Ang tinid ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong August 25, Biyernes sa Lopez, Quezon. Matatagpuan sa Maharlika National Highway, San Antonio Street, Barangay Burgos, Lopez, Quezon. Sa taas ng Motolite katapat ng Goldilocks. Ngayong August 26, Sabado sa Naga City. Matatagpuan sa J.A. Abucar Building No. 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang unang 15 na magpa-register makatanggap ng free Fulvic Mineral na 1,250 pesos at priority sa one-on-one counseling after seminar. Registration fee 500 pesos. Doc Alternativo, the expert in herbal and natural healing. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline, 0946-967-3211. Congratulations sa lahat ng mga members, employees, advocates at believers ng Doc Alternativo. Dahil po sa inyo, ika-16th years na ang advokasya sa alternatibong panggagamot at patuloy pa nating pinatatag para sa herbal at natural na lunas. Ang tiwala at patuloy ninyong pagtatangkilik ay lalo pang nagpalakas sa Doc Alternativo na maihatid ang kagalingan, malusog na pangangatawan at matiwasay na pamumuhay sa bawat Pilipino.
Kaya ngayong 16th years, meron tayong daily anniversary promo. Buy one, take one. Lalo na ang buy one, take two promo. At napakalaking discount sa mga natural healing services tulad ng cleansing formula, mega dose, vitamin C IV, at mas pinapalawak pa ang livelihood program sa mga members at distributors. Ito po ang inyong Doc Alternatibo Finance Head, Inventor Magdalena Dilibo. Patuloy na nagsasaliksik at gumagabay sa inyong lahat para sa mas epektibong alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Dalangin ko ang kagalingan at masayang buhay ng bawat Pilipino, lalo na sa mga One ASAP members at believers ng Doc Alternatibo. Happy 16th years anniversary sa inyong lahat, ka-alternatibo. Doc Alternatibo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa health concerns. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. Nagkaroon po ng polyps sa kidney at ano po ang herbal medicine na pwede sa akin? Well, polyps, no, hindi pa naging cyst o naging tumor. Ito po ay bunsong kapatid ng kanser. So, meaning, kung hindi po tama ang solusyon, like na-biopsy at naoperahan, pero hindi naman tinanggal yung causes, the psychological causes and the physiological causes, babalik at magkakaroon po ng polyps leading to cyst na posible maging tumor at kanser na ikamamatay mismo ng may sakit. So, kailangan po ang masunod ang tamang formula, ang psychological, physiological formula. Atin pong itinuro yan during our seminars at siya pong pinasusunod natin kapag pumunta sila ng Doc Alternatibo. Kailangan po kasing ma-analyze, maturuan po ng tama at masunod po ang rekomendasyon para perfect na gagaling po ang may cyst, may tumor o may cancer. Ano po ang mainam na herbal medicine para sa may insomnia? Ang insomnia po ay epekto ng constipation or toxicity or lason na either galing sa sama ng loob, ito yung cortisol hormones, or galing mismo sa lason na galing sa constipation, itong ototoxemia, o lason na galing mismo sa labas, o lason na galing sa chemicals tulad ng mga maintenance drugs, or lason galing sa mga pestisidyo at herbicides. So, tanggalin po ang lason kasi ang utak po ay hindi makatulog, hindi mag-relax kung disturb po ito dahil sa ang utak ang commander ng buong katawan. So, kapag disturb ito, inatake ng lason, hindi po kayo talaga makakatulog. In fact, maging malilimutin po kayo kung may mercury ang ngipin ninyo, kung may lead toxicity, o naka-inhale ng chemicals, o naka-spray ng chemicals, o hindi po kaya kayo po ay na-injika, nabakunahan ng mga may chemicals na mercury. So, kailangan po ma-address ang cause para po hindi pa ulit-ulit. Hindi po totoo na sleeping pills po ang kailangan ninyo. It's not enough. Much better din pong uminom ng banana cider gabi-gabi. Masarap po ito sa katawan sapagkat ito'y probiotics na tumutulong upang kayo po ay mag-produce ng vitamin B complex at vitamin C via colon with the probiotics, billions of them from banana cider or banana wine. Ibig sabihin, yung mga nakikinig sa atin ngayon na hindi nakakatulog ng normal, hindi lang basta tulog ang problema, kundi may ibang dahilan pa sa loob ng katawan. Basically, ganun talaga, Chubedel. Kasi effect lang po ang kakulangan ng pagtulog. Hindi po siya ang dahilan kung bakit kayo nagkaganyan. Ang katawan ng tao ay may normal na orasan o body clock. So kapag disturb ang pagtulog, merong underlying causes po ito. At sa ating pag-aaral, toxicity po ang dahilan. So kailangan makuha ang causes. If that is psychological, then we need to correct that one. Or if that is physiological, then we have to correct that one. Or if that is toxicity from heavy metals or chemicals na produkto po ng industry
industrialisasyon o ng pagdami ng droga sa ating dugo, o hindi po kaya ay ang hindi natin mapigilang inhalation ng mga chemical na ito from paints, from chemical spray sa lamok at herbicides at pesticides. So magkakaroon po talaga kayo ng potential na toxicity na magdudulot ng insomnia. Yung dinadialysis, may paraan pa po na mahinto yung dialysis niya. Mag-isang taon na po. Opo, meron po. Ang kailangan lang dito ay ang pasyente sumusunod. Merong desire na talagang ihinto, no? Kasi ang paghinto ng dialysis ay nangangailangan ng kooperasyon mismo ng may sakit. Like ang pagsunod ng tamang inumin at pagkain. Kung ayaw niyang gumaling, ay siguradong hindi niya susundin yung tamang pagkain at inumin. Kasi buong akala niya, collapse na nga ang kidney at hopeless na. So bakit pa siya kumain ng tama kung ang kidneys naman ay hindi po naibalik sa tama? So if that is the wrong belief at yan po'y kanyang pinaniniwalaan at hindi po siya naniniwala na kaya pong i-reverse yung ating kidneys naturally gamit sa tama formula, ay wala pong mangyayari. So meaning, kailangan po personally ang taong gusto magbago, sila po talaga ang kusang susunod, umintindi, at sila po ang merong kapangyarihan. Meron silang power to change their own lives. Sila po ang magdesisyon na sundin po ang ating nakasulat na formula. Kasi napapansin ko po sa dinami-daming lumapit sa Doc Alternatibo, napakaraming gumaling. Pero marami din po ang nagtitigas-tigasan ng ulo. Dahil po sa maling paniniwala na hindi na sila gagaling sa kanilang kidney failure. I wanted to help them. Pero kung sila mismo ay ayong tumulong sa kanilang sarili at iangat o i-upgrade ang kanilang maling paniniwala sa tamang paniniwala ng natural na pagaling, ay wala pong kagalingan na mangyayari kung hindi po sila sumusunod sa nakasulat na formula. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang makausap personally, ma-check ang physical condition at magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV tungo sa kagalingan. Dagdag pa na patunay na natulungan, nakaangkin ng kagalingan. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. 2016, nagkadaman ako yung aneurysm. Dapat itirahan ako sa Cebu. Ay man ako kwartang kakayanin na araw. Kaya milyon kong gagaskuson. So, nakbugto din na Tacloban, kinakatukad ko ha CDO, pag-Euro. Tumawag nga, may kilala ko nga Doc Alternatibo. So, sumigya kaya na siya. Ito kita kung tumagkaya. Hospital duha ko kabulan. Biyak nakakatok daw, nakakalakat, nanduduhan ng kuan. So, ang paghingat to ha Doc Alternatibo, Hadigos, usala ka simana, nakakalakat na ako. Oreganin ka na ito kinakaon niya ko, mga kanon, mga wala, mga prutas, kamuti, dire mga baboy nga net nga. So, amad ito nga, nakagawas ko sa malakas mana, umuli ko nga na late. Paghingan, di ko pahuway lang ko din, siguro mga sa kabulan, kumanhilot ako. Na-attend ako ang mga sugalini, Christmas party, na-attend ako, nakakakuan ako. Normal na takpuan, nakakatrabaho na ako, technician man ako, patidit ako, hindi nakatrabaho na ako, normal na nga ako. So, damong salamat ihapon niya nakakuan na ako, kaya nakuan na ako pag-stroke ko, anak mata, tapos nagkakayakan. Yan na medyo kuan naman. Pero na yun. 53 na yan. Sir, bubos nga ngaran, ng taga-diin. Kay Virgilio Medalya, taga-Barangay Kalaasan, ng Alang. Yan ang buhay na braba ng kagalingan. Si Sir Virgilio Medalya mula dyan sa Leyte, siya po ay tinamaan ng aneurysm. Yung iba hindi nakakaintindi dahil waray itong dialik niya dahil from Leyte. So tinamaan siya ng aneurysm 2016. Sabi niya 2 buwan na hospital at kailang operahan yung utak, pero sinabihan ng kapatid na huwag magpa-opera. Pumunta ka sa Doc Alternatibo at sumunod. Ngayon, from 2016, yung aneurysm na tumama sa kanya ay napatunayan na nakaangkin siya ng kagalingan. Walang operasyon, wala ng maintenance medication na synthetic drugs. Sa loob ng mahigit 7 taon na pagsunod dito sa Doc Alternatibo, napatunayan ang malusog na pangangatawan
Kaya wag mawala ng pag-asa kapanalig. Ito mga napakinggan ninyo ngayon na nagtestimonya ay talagang malala ang tama ng sakit sa kanila, pero dahil sa paniniwala na pagsunod dito sa Doc Alternatibo, natulungan at nakaangkin ng kagalingan. Kaya puntahan mo pinakamalapit na Doc Alternatibo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office, sa Legazpi City Branch, Door number 8, our site Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Kapanalig, dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan po ninyo nakaschedule na herbal natural healing seminar dyan sa branch upang maintindihan itong mga itinuturo natin na herbal and natural healing. At samantalahin mga members, dahil ngayon maraming buy one take one, mas marami ang buy one take two promo para sa inyo. Ito pong inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos, sumainyo ang katotohanan. Huwag maging hopeless, pare.